But there's more! Guys, ay gagawa na naman po ulit tayo ng panibagong video at ang gagawin natin guys ay mag-Korean makeup tayo ngayon guys. Ayan. Kung kaya ba natin ma-achieve yung Korean na look. Ayan. Itatry natin yan guys. Kahit hindi po ako marunong mag-makeup. Itatry natin gayahin yung kanilang makeup. Guys, mag-start na tayo. So ako muna ay mag-toner. Ayan po yung aking toner guys, rejuvenating toner at isang set po ito guys, ayan, 100 pesos lang guys, isang set na siya. So ito yung ginagamit kong toner guys, mag-toner lang po ako. So yun guys, dahil natapos na natin yung ating toner, ay kailangan natin, so hindi na ako magsa-sunblock guys. Kasi, pag nag-sunblock kasi ako guys, oily yung mukha ko, napaka-oily. So, ang gagawin natin ngayon guys, ay maglalagay tayo ng liquid foundation. So, ang liquid foundation ko guys ay ito, Dermacol, ayan. So, ang mukha ng mga Koreana guys ay mapuputi. Ano nila guys, ang kikinis ang balat nila. Saka ang ganda ng mukha nila guys. Idol na idol ko talaga mga Koreano. Pero, ngayon hindi na masyado char, slight na lang. Ngayon guys, wala akong sponge. So, ang kailangan ko na lang is kamay-kamay. Wala po kong sponge na pang ano sa liquid foundation. Saka guys, napaka-acidic ko. Kailangan maputi talaga yung gagamitin ko. Kasi magda-dark yan guys habang tumatagal sa mukha ko. Guys, wag niyo po kung iba siya, hindi po ako marunong mag-makeup. Char lang tayo. Try lang natin guys, kung kaya ba natin maging Koreanang hilaw. So yun guys, lagyan natin yung ating lipstick. So, ayan guys, naglagay na tayo ng ating liquid foundation. So, ayan guys, magkikilay muna tayo. Kilay is life. Ang aking pangkilay guys ay, ayan po, makmakan sa galing. Yung kilay naman ng mga ano guys, ng mga Koreana ay hindi naman ganun kaayos. So yun guys, yung mga Koreana hindi naman ganun kaayos yung kilay, kaya okay na yan. Okay na yan guys. Ayan guys. So ayan guys, ay yung kilay natin. Yung kilay natin. Ang mga Koreana kasi guys, ayaw nila yung mga plakadong kilay, kaya okay na yan. Ang brush-brush ang natin. Ang susunod na naman natin gagawin ay kailangan natin mag-eyeshadow. Ayan. At lalagyan siya natin ng
glitters guys. Kasi mahilig sila sa glitters. So, ito yung ilalagay ko guys. Ayan. Avon to siya guys. Roll type. So, yan siya guys. So, ang sunod naman natin guys ay liquid eyeliner. Ewan ko guys kung tama pa itong ginagawa ko na mauuna yung eyeshadow sa liquid eyeliner. Alam si Batman guys. Yan, nag-liquid eyeliner muna tayo para maging singkit-singkitan. Hindi po ako professional makeup artist guys. Makaibas niyo ko dyan. Ayan, kailangan natin singkit-singkitan. Wala mo guys. Hindi pa naman ako marunong sa vlog. Hindi pa ako marunong mag-makeup guys. Try lang natin yung ating best kung kaya ba natin. Ayun mga Koreana guys, ano sa mahilig sila sa chicken. Goodness. Parang masyado siyang mahaba. Ayan guys. Ayan. Singkit-singkitan na tayo guys. Char. So pagkatapos naman natin guys sa liquid eye, ay mascara tayo. Ivy mascara. Maganda to guys. Kasi yung ganito. Diba guys? Kasi guys, hindi talaga ako marunong mag-makeup. Na ano-ano lang ako ngayon. Try. Kung pa naman ang Koreana, tsaka. Maganda itong mascara na to guys. Bili ko to. Ito yung lagi kong ginagamit. Kasi guys, maiksi man yung pilik mata ko. Kahit wala ng false eye, mahaba siya. Ang isunod naman natin guys ay blush on. Mag-blush on muna tayo. Pink. Ayan, hindi siya masyadong pink. Kasi ang mga Koreano hindi naman mahilig sa pink. Gusto nila mga light lang. Mga simpleng mukha lang. Putok yung blush ulit agad. So next natin guys ay highlighter. Saan ang hustisya? Ito yung brush ko sa blush on guys. Yan din po yung gagamitin ko sa highlighter ko kasi wala po akong brush pang highlighter. So yan guys. Ang isunod naman natin guys ay so guys, hindi na ako magko-contour kasi maliit naman yung mukha ko. Tsaka wala po talaga akong pang-contour. Natin guys, ay lalagyan natin ng puti dito sa ilalim. Ang ginamit ko guys ay highlighter.
siya guys. So ngayon guys, nalagyan natin yung mata natin ng puti sa gilid. Ayan guys. At ang sunod naman natin guys ay syempre yung ating lipstick. So ayun guys, yung ating panghuli ay ang ating powder. Char. So ayan yung aking final look. Kasi kilay baragan. Ano bang Koreana? Koreana ang hilaw. There's more! A few moments later. You went away. You went away. You've been sending flowers, flowers to me. Flowers today, flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms again. Flowers, flowers to me. Flowers today, flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms. Sending flowers to me. Send me no flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms again. You've been sending flowers to me. Send me no flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms again. So ayun guys, sana po ay magustuhan niyo po yung aking video. Huwag niyo po kalimutan i-like, i-share, at mag-subscribe na po kayo sa aking channel. Pindutin niyo po ang notification bell para update sa mga videos ko. Bye! See you on my next vlog. Annyeong sa inyo guys!